Natupad na po ang pangako ng ating BIR Commissioner at nagsimula na po ang pag issue ng Letter of Authority. Ayan po yung kanyang pangako. Tinupad niya na po. So, nakapag issue na po sila ng libu-libong Letter of Authority ngayon. Ito po yung itsura ng Letter of Authority tungkol ho sa Ghost receipts or fake transaction. Kung gusto ho nyo ng kopya, bibigyan ko ho kayo. I-email nyo lang po ako. So, ano ho yung best solution dito? Uh, yung pong letter of authority ng BIR, para ho yung si Gulayat. Si Gulayat, eh, talaga namang big problem. Dahil napakalaki ni Gulayat. So, ano solution? Yun yung best solution eh. Si David. Okay. Small steps. Ah, small steps at at a time. Hindi sabay-sabay, sir. Hindi mo matatalo si gulay at ng bigla. Small steps at a time. Ngayon, ang diskarte dyan, sir, time. So, nasa inyo ho yung time. Ayan. So, anong, anong gagawin mo? O, eh, di i-represent mo yung sarili mo. Ikaw, kinakausap. Ipresent mo yung sarili mo. Huwag ka nang kumuha ng tax specialista. Huwag ka nang kumuha ng lawyer. Kaya lang, kung ito ay uh, nasa sa iyong katauhan, yung apat na yan, eh, naku po, mag-ingat ka. Mag-ingat ka kasi delikado ka. Ano gagawin ko, sir, kung na, meron akong ganyan? O, huwag kang mag-alala. Meron tayong tagapagtanggol, si Attorney Linus. O meron siyang seminar sa October 27. Kakain tayo. Lunch time yan eh. Sa My Country House. Ang topic natin, Know Your Options, Know Your Solutions. Apply your options, apply your solutions, understand your option, understand your solution. Tungkol ho yan sa run after fake transaction. Yan ho yung ghost receipt. Gusto ko lang ipaliwanag ho sa inyo. Idagdag kaalaman ko lang ho na kung kayo ho ay isang CPA. Kung kayo ay isang CPA, nakatulad ko. Anong mangyayari sa inyo? Ire-revoke daw ng BIR ang inyong accreditation as tax agent. So kung gusto ho ninyong makakuha ng inform other information, i-email nyo lang ho ako. At kung aatin ho kayo, i-email nyo rin ho ako para alam ko kung aatin kayo at para ho sa mga nanonood at nakikinig na yung araw na to, may libre ho kayong libro, 25 uh, frequently asked question para ho sa subpina at sa letter of authority. Kasama na ho yung letter of authority sa fake transaction. O, mag-register na po kayo para ho kayong maka-attend. At ang warning ho ng BIR Commissioner, kayong mga fake na gumagamit ng resibo, mga bagong CPA, wag na wag niyong gayahin yung nangyari sa mga CPA na naging biktima ng fake receipts. So, ang seminar ho natin, ini-invite ini, -invite, ini -invite ho natin ang Presidente, Secretary, Corporate Secretary, mga CPA at Accountant. So, with that, mga ka-taxpayer kong mahal, October 27, si Attorney Linus Galias, isa hong tax lawyer, ang mag-e-explain ng inyong karapatan at ang inyong solusyon sa problema po ngayon. So with that, peace and happiness be with you for life. See you later.